Hello, Secretary. Good morning po. Yes, Sir, please. I'd like to ask about doon sa pagbaril doon sa dating sundalo. Although we don't have the final results of the investigation, meron criticisms na there was an abuse of authority and parang mali po yung discretion. Sir, do we have a reaction from the President about this? And at the same time, meron po bang, kumbaga, kasi nga po sinasabi na posibleng hindi po kaya mali yung pagkaintindi nila sa direktiba ng Pangulo. Well, una-una po, nakikiramay po kami doon sa retiradong militar na nasawi po dito sa insidente ito. No? Siyempre po, malungkot dahil ang nasawi ay nagsilbi rin sa ating bayan. No? At nangangako po naman ang gobyerno, ang presidente, na magkakaroon ng patas na investigasyon dito dahil ang iimbestigahan ay isa ring taong gobyerno, isang pulis, at ang biktima ay isa ring sundalo. Makakaasa po kayo sa patas at mabilis na investigasyon. Sir, in a way, hindi po ba nagmumukha na merong kumbaga misinterpretation sa directive ni President about this? Kasi 'di ba sabi niya noon, kapag may lumabag ng batas, kung magpapasaway talaga, pwedeng barilin. Wala po siguro ganun. No? Ang preliminary report po na nabasa ko na at sang-ayon na rin kay General Elazar at kay General Gamboa, mukhang ito po ay preliminary, no? Kasi ayaw ko sana magkomento beyond na nagkakaroon ng investigasyon. Pero ang pangyayari po ata ay nagkaroon ng sigawan sa panig ng nasawi at nagkaroon ng parang interpretasyon ata itong pulis na nung tumalikod, parang akalain niya dumudukot daw ng baril. Pero this is all preliminary. So wala pong relasyon to sa kahit anong sinabi ng presidente at hindi po sinabi ng pulis na siya po'y pinatutupad ang isang order ng presidente. So wag po nating bigyan ng interpretasyon ang bagay na ito na wala naman pong basehan at all. If at all, it is speculation, it's conjecture, it is not factual. Si Senator Risa Hontiveros is calling for China to pay damages for the Chinese government's responsibility daw in spreading the coronavirus to the world. Ano po ang reaction dito ng palasyo, sir? Ulitin ko po, bilang isang profesor din ng international law, yung issue po ng state responsibility, depende po yan kung mapapatunayan na mayroong linabag na obligasyon ng China, either be it treaty-based or customary-based na obligasyon sa international law. At pangalawa, kung ito po ay ma-attribute sa estado ng China. At ang pinaka-importanting katanungan, sinong tribunal ang magdidesisyon ng ganyan dahil ang World Court po, ang International Court of Justice, may jurisdiction lang yan sa mga bansa na tumanggap sa jurisdiction ng korteng ito. At hindi po tinatanggap ng China ang jurisdiction ng ICJ. At hindi rin tingin ko papayag ang China sa kahit anong arbitration. Magkakaroon po ba, sir, ng efforts from the Philippine government to seek any kind of accountability from the Chinese government? Sabi ko nga po, depende kung merong napatunayang paglabag sa obligasyon ang China. Sa ngayon po, wala pa ako nalalaman na paglabag na obligasyon ng China. Alright, sir. Sir, isa na lang, sir, question po from Doris Bigornia. May isa pong malaking kumpanya sa BGC, nag-positive daw po yung mga empleyado nila, pero ayaw daw pong i-disclose ng HR nila at pinapapasok pa rin yung mga empleyado. Ano po yung direktiba po natin sa mga ganito? Kinakailangan po yan dinidisclose sa Department of Health. Ang hindi po pag-disclose ay paglabag sa Bayanihan We Heal as One Act at paglabag din po yan doon sa mga palantuntunan ng ECQ. Pwede pong magkaroon ng criminal na liability ang kumpanyang yan. At bukod pa ron, naku naman, no, yung ethical issue na dahil sa inyo, baka lalong kumalat yung sakit. Huwag naman po. Paki-report po dahil importante na ang gagawin lang naman natin, locate, isolate, at cure. Good afternoon po. Sir, linawin ko lamang po kasi si Representative Salceda is saying na before magpa-implement ng total lifting of the enhanced community quarantine, it's very important na umabot tayo dun sa 0.22% ng testing of the total population. Is this something being studied by the President, and how far are we from achieving or reaching that 0.22% of the mass testing? Importante po yan, no? Dahil talaga namang kapag hindi natin nalalaman kung ganong lawak na ng ating lipunan ang nagkakasakit, ay hindi natin malalaman kung handa ba tayo magbigay ng serbisyong medikal sa kanila. No? Ang tanong mo, handa na ba tayo? Well,
lahat po yung ginagawa natin para ma-increase yung ating testing capacity. No? Gaya ng aking nabanggit, ngayon po ang DOH ay meron ng, kung hindi po ako nagkakamali, 1,500 hanggang 200 daily na nadagdagan na po yan dahil ang PNRC ay meron na pong hanggang 20,000 test capability per day. At yung nga pong kauna-unahang press briefing ko nung nagbalik ako bilang spokesperson, inanunsyo ng Presidente na ino-authorize na niya ang pagbili ng rapid testing kits miski hindi pa tapos ang mga papeles niya, no? Dahil importante po na magkaroon na nga tayo ng mass testing sa pamamagitan din ng rapid testing kits na gagamitin natin in conjunction with the PCR testing. Roque? And yes, meron ka pa pala. Sir, opo, kung 0.22% po yung ating threshold for the total lifting, ano po yung basis natin na number for the modified lifting? And if magawa na po yung directive ni President Duterte to import the 2 million or 2.2 plus million. rapid 2.2 million rapid test and 900,000 PCR test, can we achieve that certain percentage that we need? Well, siguro yung pinakaunang consideration is the geographical area of where ECQ should be maintained, lifted, or relaxed. Importante tingnan natin yung mga numero on a per geographical area basis. No? At ang tanong nga natin, sapat ba yung kakayahan ng health sector na yon sa lugar na yon na gamutin lahat yung posibleng magkakasakit kung i-relax o i-lift ng ECQ. So, kaya nga po, we will become very conservative siguro ang ating presidente at alam po natin atat na tayo, no? Pero may mga lugar po talaga siguro na dahil mataas pa ang kaso at hindi pa handa yung ating mga hospital na magbigay serbisyo, baka hindi pa ma-lift ang ECQ. Hi, Sir. Secretary, good afternoon. Good afternoon. Sir, you said that si Senator Bongo lang po ang nag-announce that President Duterte will be making a decision today on the ECQ. How President to make a decision today, sir? Hindi ko po alam. I'm no position dahil I suppose we could expect one because Senator Bongo was the last person in contact with the president. My last contact with the president was last Tuesday. All right, sir. Sir, the IATF will be meeting President Duterte later at 6 p.m. Ano po yung expected doon sa meeting? Are we expecting them to present a recommendation or na-present na nila yung recommendation at pina-fine-tune na lang kung ano po yung gagawin after April 30? They have submitted the recommendation. It has been with the President. And if at all, perhaps in this meeting, baka meron lang clarifications na kinakailangan gawin ang Presidente sa mga ilang miyembro ng IATF. Alright, sir. Sir, sa mga proposals to extend the ECQ or modify the ECQ, may nabanggit po ba yung mga experts on the time period kung kailan po o kung gaano po katagal ito gagawin? Like, are we looking at a month or 2 weeks doon sa extension or modification ng ECQ in some areas, sir? Again, it is variable, Pia. No? Depende yan sa kakayahan ng health sector sa area kung saan mataas o mababa ang COVID cases na magbigay ng medical attention. It's variable. Okay, Basta so, umabot po yung capacity between 30 to 70, po pwedeng i-relax. Pero kung ang magiging demands po sa health sector ay 70% and up, hindi pa po pwedeng i-relax. So depende po yan sa kooperasyon ng taong bayan. Kung patuloy po sila magiging frontliners at patuloy na bumaba ang pagkalat ng sakit, mas mapapabilis po ang pagtanggal ng ECQ dahil ibig sabihin nun, habang bumabagal ang pagkalat, napapalakas naman ang kakayanan ng health sector na magbigay ng serbisyo. So ang sagot po, nasa kamay nating sambayan ng Pilipino, let's be homeliners para naman po hindi masayang yung sakripisyo ng frontliners. Pero sir, as far as the experts are concerned, wala po silang nabanggit na kailangan na time period, sir, to extend yung sa extension ng ECQ? Kaya nga po importante ang mass testing. Kasi the mass testing will tell us kung meron na bang kakayahan ang health sector natin na magbigay ng medical attention. And that is why we are doing our very best para po mas mapataas yung capacity natin to have mass testing for COVID-19.
Right, sure. So dun sa areas like for NCR and other areas na may mataas yung cases, ano po yung nakikita po natin na scenario? You said na the proposals are to modify the ECQ based on geographical location. Pero doon sa mga locations kung saan may mataas na cases ng COVID-19, are we expecting also a kind of modification? Like for example, nabanggit nyo nga po yung mga industries na tinitignan na pwedeng magbukas and also yung mga public modes of transportation. Pwede po ba itong mangyari, sir, na may modification kahit doon sa loob ng mga areas na may mataas na cases ng COVID-19? Sir? Siguro ibabalik ko yung graph, no? Yung merong red, green, and yellow. Kapag wala pa ring kapasidad ang health sector to provide medical assistance, red ka, acceleration, ECQ pa rin. At kapag ECQ ka pa rin, wala pong pinag-uusapan na modification as far as transportation and what have you is concerned. Kasi nga po, wala pang kakayahan na magbigay serbisyo sa posibleng magkasakit. So wala pong modification na inaasahan kapag ikaw ay classified as red. Pwede lang po magkaroon ng modification kung ikaw ay classified either as yellow or green. Ibig sabihin, yung meron ng kakayahan 30 to 70% na magbigay ng medical attention o di naman kaya 30% lang yung challenge sa health sector. Sa pag red po kayo, walang pinag-usapang modification. Okay, sir. Sir, thank you for that clarification. On another topic, sir. Secretary, paglilinaw lang po dun sa naging statement ng Labor Department yesterday because initially they released a statement saying na they suspended the acceptance of application para po doon sa AKAP o yung ayuda na ibibigay po doon sa ating mga displaced OFWs. And then eventually, sinabi nila na wrong statement po pala yun. So ano po yung real score doon po sa ayuda na ibibigay doon sa OFW? Tuloy-tuloy pa rin po ba yung pagtanggap ng application or temporarily suspended because of lack of funds? Well, ang utos po ng IATF, maglalabas na ng protocol ang mga relevant agencies kung paano nga po ang magiging protocol sa pagtrato sa mga OFWs na bumalik na, whether be it land-based or sea-based. Magiging kabahagi po yan ng desisyon ng subcluster ng IATF. Okay. Thank you, sir. Sir, finally, no, although the government considers China as a BFF po, no, there are reports that they're putting up new structures doon sa ating West Philippine Sea. And although we have a diplomatic protest, does the President have any reaction on this? And hindi po ba mahahati yung forces natin in terms of COVID response and yun nga po pagbabantay yun sa West Philippine? Well, ang insidente pong naging basehan na ating protesta ay yung pag-include ng parte ng KIG Group doon sa isang administrative unit ng China at saka doon sa pagtutok ng radar gun sa isang Philippine Navy ship. No? Wala po akong nakalap na balita na gumagawa po sila ng mga bagong istruktura. Pero ulitin ko po na ang pangako po ng China na tayo naman po umaasa na tutuparin nila, walang bagong reclamation na gagawin dahil hindi po dapat mapalala pa yung problema pagdating ng reclamation. As to whether or not there will be specific structures built on those existing reclaimed property, hindi naman po sakop yan no, dun sa sinabi ng China. But gayon pa man, kung kinakailangan magprotesta, gagawin po natin yan. Ulitin ko po, unfortunately, hindi po pwedeng maging issue for public discussion kung anong ginagawa natin in the diplomatic front. We need to do the correct thing even if it's unpopular. Hindi po popularity contest kung anong dapat gawin ng DFA pagdating po sa usaping national territory. Thank you, Secretary. Si Roque po, Yusek Roque. Secretary, galing kay Tina Mendez ng Philippine Star. Halos pareho din po ang naging tanong niya with Tricia. Pero ang sabi po niya, yun daw pong incident kahapon has caused a chilling effect on the general populace since the man supposedly did not pose clear and present danger to authorities. Ano daw po ang statement ng Palace dito at ano daw po ang nangyari dun sa sinasabi nating maximum tolerance? Well, Tina, again, that's a conclusion which still has to be verified. So let's wait for the facts before I can give a reaction. Si Pia po,